Jane would not answer. Okay, so Ayan, can you give an idea? Instead of According to our statistical knowledge, according sa Papa, there is statistics about repair sa mga genes sa human being such as sa mga cells, sa mga parts organs na kailangan ng mga new cells na parang sinilalot sa function of the Thank you. So, good answer. So, gene therapy is a potential method to treat or cure genetic illness or related human diseases. So, kung wala po kapalohon, kung saan po ang definition sa gene or kung saan ang gene is kanang component siya sa DNA. So, ang gene is dalahi siya sa DNA. So, while ang therapy is method kung saan pag-cure sa illness. So, all na ang gene therapy is one method siya to cure any genetic illnesses. So, the best example of kanang gene therapy is one bone marrow transplant. So, kapag naman sa bone marrow, no? Yeah. Nasa bukog ito. Yeah. So, through gene therapy, so ma-cure tong kuwan ang bone marrow ma-effect sa bone marrow. So, next. So, in the field of medical science, so with the medical science detected any human diseases related to defective genes. So, ang medical science kanang field of medical science, di ba? Ang medical science is kanang mga microbiologists, kanang mga physicians. Wala sila, nakakuha sila o theory na kanang bitaw new theory nga makaayo sa genes. So, types of diseases are not curable by traditional methods. Di siya maayo sa mga laryo, mga verbal. So, kinahanglan siya yung scientific method na naimuhatod. So, the Boston Children's Hospital and the Harvard Medical School, mali siya ang pamilya mali, di ba mga na itong ginapangarap ng mga schools. Kani Harvard Medical School, kani sila pinakasikat o pinakadakot na sila mga medical school and hospital sa foreign countries. So they are able to restore basic hearing in genetically deaf mice. So kailangan ng mice na. So ang mice is kanang ilaga na mice. Nakakuha sila o mga method na na-cure nila ang kanang mga gulong ng mice. Sila ang first na nagkuhan o ibalik kuhan genetic therapy ito. Sila ang nakauna discover idea. So the Boston Children's Hospital, so they restored a higher level of hearing down to 25 decibels. So a decibel is kanang noise level sa usa ka organism. So since mice pa man ang ilang gistadihan, so mo to ilang kuha na kanang level sa kanang sa mice sa kuha na level sa so ang tawag nato is decibels. So they use an improved therapy vector. So ang vector is kanang create bitaw siya sa bacteria or sa therapy nga i-kuha sa lain-lain gene para ma-cure ang disease. So, ano siya ang noise levels na nagamit nila. So, since 25 decibels man, so, nara siya nila pinakaubos na level, so, bukod-bukod dito mga mice. So,
structure niya. So, yan na siya, muna siyang virus, but ang functional niya is kanang carry niya itong mga cells na mao'y mag-occur sa diseases. So, next, let's proceed to human gene therapy. So, katong ikuha na ko kayo na is about ito sa mice. So, this time, the human gene therapy. So, ang first nga gene therapy sa human is 1971. So, hindi na kayo kayo sa atua. Manang, ang gene therapy karon is dili kayo siya, pamitaw ka na dili kayo yung magamit kay kuwan man ka na. Dagan siya yung process, kunya, mahal kayo ang bayad. Pinakasikat siya, pinaka-kuwan siya nga scientific method sa pag-therapy, pero dili kayo siya accessible sa atua kay mahal na siya kayo. So, human gene therapy is viewed as insertion of foreign DNA. So, ang katong DNA nato, di ba ang DNA nato is motoy na dila sa atua para kanang mag-delta bitaw nga kanang atong parts sa atong body is ano dito. So, ikuha ko siya sa tissue sa human para ma-eradicate or ma-eliminate to target na diseases. So again, ang human gene therapy is kanang method siya na na-insert dito sa tissue sa human body para ma-eradicate or ma-eliminate to mga diseases, genetic diseases. So, ano ba yung para sa human gene therapy? Okay, so let's proceed to the basic process. So, there is a basic process na ginasunod sa gene therapy. So, these are the approaches to gene therapy. First is for replacement of mutated gene that causes disease with a healthy copy of the gene. Of course, okay, so before we proceed sa kanina topic or kanina subtopic is ang gene is kuha na siya, diba, akong ikon ngayon na because ang gene is part na siya sa DNA. So, murag instruction na siya sa DNA. Ang DNA is katong kung i-compare siya sa utang is kanang okay, so basta ang gene is part siya sa DNA. So, second approach to gene therapy is inactivate niya ang mutated gene na kung defective mutated gene na wala nag-function. So, next is to introduce new gene into the body to help fight disease. So, ang main purpose lang din sa gene therapy
Okay, thank you. Hindi mo, but so, si virus is type lang siya sa vector. So, type lang, si virus type lang siya sa vector. So, carrier siya. Pero, type 1 sa virus bad and good. Kung ang virus din mo is for example, coronavirus, so may carrier carrier. Yeah. Right? Mamatay ka rin. So, this is genetically changed to carry normal human DNA. So, it evolved a way of encapsulating and transporting genes to human cells to water. Kung naikuha ni functioning virus. So, dapat yung immune system nato atong impact yun ang virus is So, I guess hindi na tama akong report. So, let's welcome Jerry Arabia for another subtopic. Oh, sige na. Wait lang! So, yes. Good afternoon, everyone. So, our next topic is all about the types of gene therapy. So, there are two types of gene therapy, the somatic gene therapy and the germline gene therapy. So, this is the example of the two types of gene therapy. So, one is siya ang germline and then ang somatic germline. So, as you can see, the difference of the two is ang embryo sa germline is green, tapos ang embryo sa somatic is purple. So, germline or germline gene therapy involves the genetic modification of germ cells or the origin cells that will cause changes on the next generation. So, it is the medical technique that aims to modify the genes in reproductive cells such as eggs or sperms to introduce genetic changes that can be passed to the future generations. So, germline is kanang ano siya sa reproductive cells sa human. Like for example, if ang isa ka tao ay nag-asawa, tapos ang isa ka tao is baong, so dili siya ka-anak. So, kung gusto sila magkaanak, magkuha siya. So, kuhaan ang cell ang babae, egg cell ang babae, tapos kuhaan ko yung sperm cell ang babae, tapos i-inject dito sa lalaki, tapos i-inject dito sa lain na tao, aron mabuntis, mamuros, tapos ang DNA gap nato is sa ilaha gap duha. So, ang next is the somatic gene therapy. So, somatic gene therapy involves the manipulation of genes in cells that will be helpful to the patient but not inherited to the next generation. So, ang kalahian sa somatic o sa germline gene therapy is, ang sa germline is kanang mapasiya through another generation sa mga anak-anakan, sa kapapuhan, ingana. Pero sa somatic is, dili siya mapas. It's because kanang dili siya ga-involve of sa reproductive cells sa human. Then, it is medical technique that aims to treat or prevent disease by modifying the genes in specific cells of the body. It focuses on targeting non-reproductive cells such as in the muscle, blood, or organs rather than reproductive cells like eggs or sperms. So, ang somatic gene therapy is gina-target niya is katong sa dugo, sa muscle, sa tao, or sa organs. Wala siya ka-involved sa reproductive cells sa human. Then, so the function of this is to introduce therapeutic genes into cells of patients' body to correct genetic defects or
Sige. Balik ko pa. Sige, edit ra na. Say good afternoon everyone. Stem cell gene therapy. So this is the process of stem cell gene therapy. First is ang agenesis, second ang ectodermal mesenchymal stem cells. To normal gene transfer to administered to patient. So this is the nag-generate sila sa ilahang layout sa health cells para ilistan tong cell nga naay disease or damage. Gibuhat ni siya kuan for treatment or naay cure sa disease within the cells or tissue. Through this therapy, gina-remove nila tong cell nga naay disease. Tas gi-replace o clean ang healthy o paraan sa unlike sa kuan daw sa conventional medicines nga gitake og period of time. So sa stem cell gene therapy is kuan siya untay nga treatment lang. Next is next is stem cell. So they have the potential to become only type of cell in body because ana ang mga researcher is ang mga mother of cells have a polyclonal means they can divide into more stem cells. Thus, they also become the types of because any types like they are easy to grow and potential for replacing replacing damage for the sa nang those na iyang tissue. Next is stem cells can become cells of which is blood, heart, bone, skin, muscle of brain. So ang blood is if ang stem cell mahingon siya cell nga ginatawag siya og choroidblast which is ma-develop tong urine blood cells. Also kasagaran namin nga stem cell is makita nato sa bone marrow o nanay na siya na-develop. Ang heart is gikan po siya sa stem cell. Next is ang bone. So ang bone kay kung naay factor ang bone i-repair or ayuhon ni stem cell kung unsa man ang injury. So tungod po sa fat acid in sa blood signal, so within stem cell na para ready na siya sa bone cell.
somatic stem cell. Mao ni ang embryonic stem cells, which is na ectoderm, na nakabog skin o nerves. Das ang ikaduha kay mesoderm, nas napo siya bone o muscles. Tas ang sa ectoderm, napo siya liver o thyroid. So, ang embryonic stem cells, mubuo ni siya or exist lang ni siya in sa early nga development before nga ma-form siya og tissue. Tapos ma-develop or makita lang din mo siya from 4 to 5 days old nga baby or sa embryo. Oy, embryo. So, embryo. Embryo. They are also molecular stem cell, which is nga gikan siya sa inner cells. Next is mao ni siya ang katong sa Embryo. Embryo. So, kaniyang sa IVF is kuan siya ang minsan sa IVF is vitro fertilization. So, is kuan siya na-process sa fertilization where ang egg and sperm cells. So, magkulang yung duha or makumbine ang kaling duha. So, ang eggs is formed sa human and ang sperm has sa kuan sa egg. So, naikuhaon sa sperm sa sperm from sa man. Tapos using sa test tube. Tapos i-attach sa babae itong kuan. Katong no sexual interactions occur. Virgin. O, katong virgin pa. Muna ang katong kuan. Katong sa process sa katong sa IVF. Next is ang kuan. Somatic stem cells. So, after na na-develop ang embryonic or ang embryo development na organs or tissue, they don't have ability or dili siya capable ang kuan, dili mabuhat og offspring intern nga ang mag-develop or kanang forming internal organs o sa tissue. Muna siya katong sa brain, heart, muscle, skins, blood o sa intestine. Muna yung katong sa adult. Next is kani siya sa systematic stem cells or ginatawag na siya kani sa adult is makita niya siya sa organ or sa mga tissues. Kanang nga cell is kaya niya mag-self-renew o mag-create na siya o kanang mga different tissue nga need sa organs o sa tissue. Nga ginatawag na multi-potency o kanang mainly siya para ma-maintain o kanang mag-repair ito sa kanang sa mga organ o sa tissue. So, ang next is kuan kaning ang renewable anis kay sa system as somatic stem cells nag-renewable siya because they are capable na maglahi-lahi or kanang different na ma-differentiate into cell types from alternative life age. Tapos dili lang kay
Next is next report. So bioethics of gene therapy. So number one question is, how can good and bad uses of gene therapy be distinguished? So distinguish between the good and bad uses of gene therapy involves considering various ethical, scientific, and social factors. So here are some considerations that can help differentiate between two. So ang paggamit of gene therapy is kanang maka-distinguish siya is kanang dapat consider it katong mga ethical, scientific, and social factors kay Mag-exam pa siya. wala man ta kabalo if ang kanang gene is makaayo sa atong lawas o kana ba siya makaayo sa atong lawas or dili. So who decides which traits are normal and which constitute a disability or disorder? So the determination of which traits are considered normal and which constitute a disability or disorder in the context of gene therapy involves a combination of scientific, medical, and societal factors. It is a complex process that requires input from various stakeholders and influenced by cultural, ethical, and value-based considerations. So the high cost of gene therapy makes it available only to the wealthy. So the high cost of gene therapy is significant concern that can potentially limit the access to innovative treatment. So since ang gene therapy is kanang mahal siya tapos sa mga organs, mga dato dyan. So dili na yun nga mga dato katong naikaya mga dato gihapon. So ang paggamit ng gene therapy is expensive din siya nga expensive siya matutang kay ang mga data lang din ang maka-afford kay siyempre ang mga public kasi may kartan sa public tapos pero some issues is ano sila sa affordability and equitable access. So it is crucial for healthcare systems. So since ang gene therapy is nasa good benefits sa tao, so ang mga researchers or gahimo ani nga therapy is ilang ginapaling kamutan nga kanang makuan ang mahimong affordable na siya para sa mga tao. And then since over the time is the high-tech naman yun ato ang community, ato ang kalibutan kay tungkol sa technology. So magpaano siya maybe in the next generation is barato na siya. So with the widespread use of gene therapy makes society less accepting of people who are different. So the question whether of the people should be allowed to use gene therapy the widespread use of gene therapy does not inherently make society less accepting of people who are different. However, it is important to recognize that any new technology, including gene therapy, can raise ethical and societal considerations that may impact attitudes towards the diversity and differences. So as we can observe in our generation today, is normalize na namin paggamit sa gene therapy kay siyempre makabagong kuan naman generation. So ang mga tao is patuloy lang dito gamit anak sa katulang maka-afford. Then should people be allowed to use gene therapy to enhance basic human traits such as heart, intelligence, or athlete's ability? So ang funny is there are some perspectives gina-allow ang paggamit sa gene therapy to enhance the human traits such
responsibly nga kanang unahan so if makadaot na siya sa tao or makaayo na siya sa tao. About sa gene therapy, may mga pangutana or mga kakulangan dito sa gene therapy. Sa gene therapy, hindi siya yung widespread treatment sa human kay motego ni Jimmy mahal o affordable lang sa mga nanay. So first, controversy is about the germline therapy. So sa germline therapy, di ba germline therapy is 4 to 5 days grayo gikan sa babae. Grayo kasi babae tapos through IVF i-one siya kanang i-transfer siya or kuha siya pwede ba ang IVF therapy is kanang pwede ang cell as per cell and cell is dito lang siya naka-freeze lang siya freeze fertilization bitaw ang mga niya pamaagi. So nga na ang germline therapy. So ang iyang controversy or something problem is kanang genetic modification of germ cells to pass the next generation. So according to Gina Gaina, i-explain niya ang germline is buwan ang germline is mapas ang through IVF mapas ang mga genes or hereditary characteristics. But there are controversies na kuha ng mga modification or mga new form ito, new method or new treatment is hindi siya makapasa sa lakin kaya may mga factors na hindi siya pili. So, number 2 is the effects of gene alteration to unborn child and next generation. So, when we say alteration is kuha nito siya alteration is for example gene therapy is dili siya ang epekto niya sa mga unborn child and for example kanang tangkurin na bitaw diba through IVF na so kanang sila what if ang ilang gene is kanang defected so defected side effect yes na yung mga kanang mga test or mga experiments gito sa kuan both parents anak diba mabanan sa IVF sa nakakikorta pero na kuan good effects na kanang makakuan sa unborn child hindi siya makakuan further experiments so last day is kuan ang US is kuan hindi ko lang sila gapaan ko research about gene therapy kay kanang mura hindi ko sila ga-support kay mahal kayo labi na sa ako no so wala kita kanang mga research and development about sa gene therapy ko matay kwarta so pabilin na na tingnan niyo yung mga graph pero may mga kuan for example ang gene therapy is mura ginakuan lang sa kaya na mga pinaka-lowest kuan for example kanang gani collagen kanang makaputi diba ang kuan na to ang normal skin tone na to is kanang something may mga brown so but we tend to kanang sundot sa lain nga skin white skin so mo na siya